Hey guys! Ako nga pala si Digo Mark at welcome sa aking channel. So sa video na ito ipapakita ko sa inyo at ituturo ko na rin at the same time kung paano magsulat or magbasa ng alphabet letter dito sa Braille. At kung bago ka palang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like, share, at huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe at hit mo ang notification bell para ma-update ka sa mga future uploads ko. At heads up nga pala sa mga active ko dyang subscribers na lagi nagko-comment sa mga in-uploads kong video. Pag sana ipapatuloy nyo lang yung pagko-comment na yan. No? Kasi, alam mo na. <laughs> so, huwag natin itong patagalin. Let's go! So, ito yung gamit ko kung pa para makapagsulat. Ang tawag dito is slate. Ito yung nilalagyan ng papel. And then, tapos, ito yung pinaka pencil namin or ang tawagin is stylus. So, dalawang slate ang meron ako dito. Isang 30 cells and then 10 lines at saka yung, yung buo niya. Yung buong papel na pwede mo na may Ito yung may 30 cells and then uh, 27 lines. So, ito yung gagamitin nating slate yung since practice lang naman to. Ito na lang gamitin natin yung half dong isa. Okay? So, bago ang lahat, ito yung may ginawa example ng mga alphabet. Para makita nyo. Ano na, Jay? Ayan. So, ayan. Kung so, nakikita nyo, ayan. Kita na ba? Makita mo, Jay. Yeah. Ayan. So, makita nyo, ito yung letter A. Ayan, kita? Mm. Bali, isang tuldok lang siya. Then, B. Na meron siyang dalawang tuldok. Pero, pababa. Then, letter C. Dalawang tuldok ulit, pero tagilid. Kita ba na nakatagilid? Nakatag Hindi, naharangan ng konti yung kamay. Ayan, kita ba? Hmm. Letter D. Balit, tatlong tuldok sya. Then, letter E. Or elephant. Then, F. Then, G. Itong G. Madalas makita sa mga elevator to. Kasi, it means yata yung ground. Or ground, ground floor. floor. Okay. Then next, letter H. Ano yung Kita ba, Jay? Tapos, letter I. Letter J. Letter K. Letter L. Letter M. Letter N. Letter O. Letter P. Letter Q. Letter R. Letter S. Letter T. Letter U letter V, letter W, letter X, letter Y, and then last is letter Z. So, kailangan natin guys, para makapagsulat tayo sa Braille, ay eh, alam natin yung bawat dot nila. Kasi, sa isang cell kasi ng, eto, ng slate, eh, meron siyang number na, wait lang, kita ba, Jay? Meron siyang number na number 1 sa right side is 1 2 3 4 5 and 6 okay so kailangan natin alamin kung paano yung kung ano yung mga numbers nito for example halimbawa yung letter A yung dot ng letter A is 1 okay tapos yung dot naman ng letter ay letter o oh, tama letter B is 1, 2. Then, sa letter C naman is 1, 4. And then, yung sa letter D naman is 1, 4, 5. Tapos, sa letter E is 1, 5. Kita ba, Jay? Nakikita? Eh? Then, sa letter F naman is 1, 2, 4. Okay. Sa G, 1, 2, 4, 5. Sa, late, the so letter h 1 2 5 letter i is 2 4 letter j is 2 4 5 letter k is 1 3 letter l is 1 2 3 letter m is 1 3 4 letter n 1 3 4 5 letter o 1 3 5 Let's letter p Kailangan guys, tandaan nyo yun na yung mga sinabi kong number. Kasi kakailangan natin yung mamaya. Sa letter P na tayo. So, sa letter P is 1, 2, 3, 4. Then, sa letter Q, 1, 2, 3, 4, 5. Letter R, 1, 2, 3, 5. Then, letter S, 2, 3, 4. Letter T, 2, 3, 4, 5. Letter U, 1, 3, 6 letter v one two three six letter w two four five six letter x 1 3 four, six. Tama ba? okay tama 1 three, four, six. sa letter x and then let's letter y one three four five six 3 4 then sa letter z one three five six So guys, yun, kailangan nila tandaan yun, yung mga sinabi kong number para makapagsulat kayo ng letter dito sa slate. So, try na natin magsulat. Pakita mo muna sa kanila na mabuti. Para matanda nila yung mga tsura pag nagsulat na tayo. Kita na, Jay? Uh -huh. Okay. So, try natin magsulat. Nasaan na yung scratch paper natin? Ayan. Kita pa rin ba? So, gagamitin natin itong half lang. Kasi, tapos lang naman natin ito So, guys, be careful na maglagay ng papel dito sa slate. Mas maganda na ipantay nyo ng mabuti. Kasi, alimbawa, nagkamali kayo, is eh, pwede nyo siyang burahin. Okay. So, kailangan pantay siya. Kita ba, jay Yan. Pantay siya. Bago natin ilot. Yan. So, try natin magsulat. So, ayan. Kung sa sighted, start di ba magsulat yung mga nakakita or sighted nga, is left to right, di ba? So, sa braille naman, kapag mag start tayo magsulat, from, ano tayo, baligtad, from right to left. Kasi, pagka, nagsulat kasi tayo dito, kasi babalik natin siya eh. Kaya, babasahin natin siya ngayon. Siyempre, from left to right. Kasi, kapag ka naman, kapag ka sinubukan natin magsulat pro, from left to right, kapag pinaligtad natin, siyempre, magsusulat tayo. From right to left, di ba? Kaya talagang, may waga ang nakapag-isip nito. Sobrang talino niya. Kaya, shout out sa iyo, Braille. <laughs> Ayun. So, start na tayo. So, subukan natin magsulat ng letter A. So, kung natandaan nyo yung letter A is that one. Ilagay natin dito sa pangalawang cell para makita natin mamaya. Yan. Tapos, isulat naman natin yung letter um, C which is one, 4. Ang sumunod is letter ano naman ba? letter Q which is 1, 2, 3, 4 yan okay so try natin makita tapos tingnan natin kung tama tayo Ayan okay tingnan mo Jay kung makita nila pareho pareho so ang sinulat natin is letter A hanapin natin yung A dito so yun di ba? ayan yung A so tama tayo tapos, asan ba? Tama nga ba ako? Baka mali ako. Ayun. Tapos, yung letter. Sinulat ating letter. C. Which is 1, 4. Ayun, tama. Tama ba, Jay? Pareho? Nakikita ba? Ayun. Tapos, yung letter Q. Which is 1, 2, 3, 4, 5. Ayun, tama. So, try natin magsulat ng pangalan. Pangalan naman yung sulat natin. Yan, na mahalaga, guys. Kaya kailangan pantay kasi dito tayo mag na-navigate para may break sa dati. Sa mga butas. Ayan. So, ayan. so lipat is space tayo ng baba. Susulat ko yung pangalan ko. Um, bago nga pala, guys, para makapital yung letter, ay kailangan nyo maglagay ng dot 6. Halimbawa, um, lagay ko muna dito. Kung gusto niyo yung, yung isang letter, ay idat nyo muna yung 6, then letter M, halimbawa, yan. Which is, pag nabasa namin yan, is capital yan. Okay? okay. Ayan. So, sulat ko yung pangalan ko. Dot 6, then yung letter M, 1, 3, 4, tapos A dot 1 then letter R dot 1, 2, 3 Five then letter K one three a space then that, that six let that was D which is one four five then A that one then letter N that one three four five then that then letter I that two 4 then letter e 1 5 then letter l 1 2 3 then space that 6 ulet tapos yung apelido ko which is dale then let, eh, letter d that 1 4 Java 5 tama tapos a that 1 and letter L, letter one, two, three, is letter E. Okay. So, ayun na yung pangalan ko. ayun na. <laughs> Kita ba, Jay? ayun yung pangalan ko, which is Mark Daniel Dale or Dale. So, ganun lang ka-basic, so, ka di ba? So, ayun lang. Okay guys, bago pala bago ko pala makalimutan, pakita ko na rin sa inyo itong aking libro. So, ayan. Kailangan ko i siya para makita. And, mga il il ilang pages siya. Hindi ko alam kung ano na yung ano na ito eh. So, tingnan ko yung muna yung title. Basahin ko lang sa inyo ah. Okay? Ang um, basa sa kanya is Mga teorya tungkol sa pagkabuo ng kapuluan ng Pilipinas. So, sa lesson siguro nito is, Ayan, panggeya siya, then, maraming, mga mga nakasulat. O, oh, huwag natin basahin niya, baka umaba pa itong video natin. So, pakita ko ng design niya. So, di ko alam kung anong, ano ako nito eh, grade. Grade 5 ba ito? Oo. Oh. Uh -huh. Ayan. Nakikita ba nila? Okay. So, ayun lang po, no? Okay. Sarado na natin. Okay, so, kung na-enjoy mo tong video natin at may natutunan ka, bigyan mo na talaga ako ng like dyan. Then, share mo na rin sa mga kaibigan mo sa family mo, ganyan. Sana, mas dumay pa tayo. So, yun lang, no. Heads up sa mga active ko dyan, ano, ha. Subscribers. Sana, mag-comment lang kayo na mag-comment. Then, like, share. Okay? So, goodbye.